Hello guys, good afternoon. So today actually kakarating ko lang namili ako ng mga kakailanganin namin doon sa kabila, doon sa 'di ba nagkahapon. Nung vlog ko is about doon sa paglipat namin doon. So hindi ko pa kayo nadala doon. But mamaya idadalhin ko kayo doon. Dadalhin kita sa... Ayan si Papa. Ayan. In fairness, maliwalas sa yung bahay. Kasi, di ba supposedly, ito yung naging kwarto namin. Ito yung naging kwarto namin, di ba? Yan, yung sofa, bumalik na dyan. And doon yung aming, yung office namin, yung mga computer, ganyan. Ang mesa. Oo. Tapos yung mesa dito na. So, di ba maluwag na siya kasi yung kwarto namin dito. Yung problema ko dito sa kwarto, guys, basa siya. Hindi ko alam kung ano yung problema dyan, pero... Comment down below, sinong nakaalam bakit? Parang feeling ko ano... Anong ilagay natin? Nasa ilalim yung basa. Yung ano, yung manipis siguro masyado yung semento. Kaya parang hindi ko alam. Kasi maulan ngayon, guys. But ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga nabili ko. So, nasa na yung tripod ko. So, yan. Bili ko, guys, mga kinakat ni Papa. Ito yung lalagyan sa mga paninda. And, ayun, kinat para maraming magamit. And ito, konti lang naman yung nabili ko. So, ayan guys, yung mga seeds, hindi pa natin na-transfer. Pero, de-transfer natin yan. Pakita ko lang muna yung mga nabili ko. Ito, bumili ako ng, tawag dito. Bumili ako ng mantel dito sa, tawag dito, sa dining table. Ito yung napili ko. Wala akong ibang choice kasi doon lang ako sa Unitap pumunta. Wala na akong ibang binuntahan. So, parang isahan na lang yung pagbili. So, ayun. Para siyang, ano, tawag dito. Parang makintab na, basta yung ano ito is 86 yung meter. So, bali, 2 meter yung kinuha ko kasi baka ma-short yung 1. Ayan. Tapos, bumili ako ng floor mat. Kasi nga 'di ba, doon sa diyan talaga sa kwarto, walang ano diyan, walang tiles. Kaya yun nga yung problema namin is walang nagbabasa siya. Hindi ko alam kung talaga kung bakit. Pero ayan, bumili ako ng bagong floor mat. Pinakamurang floor mat yung binili ko kasi for the meantime lang naman at saka dalatagan naman yun ng bed namin. So, ganyan yung kulay niya. Simple lang talaga. Pinili ko yung medyo puti na parang hindi ganun kaputi. Para lang makakita ko yung mga dumi, ganyan. And maliwanag din sa loob ng kwarto. So, hindi na ako choosy sa tawag dito sa floor mat kasi basta lang may maano sa floor. Tapos, bumili na rin ako ng eto, maganda to. Plano kong ilagay dyan sa labas ng aming kwarto. Ayan, welcome. Hindi ko alam kung magkakasya siya. Kasi nung doon, ano, marami rin basahan guys. Pero gusto ko kasing yung ganito. Kasi, pag ino-open mo yung door, hindi siya aano. Alam mo yung hindi siya nagtawag doon. Basta yun. So, kung hindi siya magkasya dyan, doon na lang sa aming, sa harapan na door. So, this is 99 pesos. Tapos yung floor mat, 75 lang yun. 75 yung per meter. Pinakamura na yun. I know, parang may 60 plus ata. So, 5 meters yung binili ko para talaga magkasya dyan. And then, bumili ako ng mga sabitan ng mga panties, mga brief. Kasi lahat nasira na yung ganito namin. So, ano to, 18 pesos yung isa. So, bumili ako ng 3. And, ayan, mga chirya yan. 2 piatos, 2 Nova, tapos isang roller coaster. So, maganda mag-vlog dito guys kasi maliwanag na ano yung liwanag. And then, dahil bumili ako ng mantel dito, hindi ko nagagamitin tong table runner namin. So, pag merong mga maiinit, ito na lang yung gagamitin na ano, 39 pesos, parang patungan. Maganda siya kasi wooden siya at saka meron siyang ano dito. Ayan. So, bumili ako ng 2 kasi para sa ulam at saka kung meron pang iba. So, ayan. This is 39 pesos. Bumili ako ng 2 para may magamit. Ito, bumili ako para kay Hagrid. Ano to? Coloring book na kasi gusto niyo yung mga may ganito.
ako yung nagpiprint sa kanya yung kinukulayan niya. Pero gusto ko kasi yung may mga kinakopy siya na kulay. Yan yung hinahanap niya. So, bumili ako ng dalawa. 35 pesos yung kada book. So, dalawa. Iba-ibang klase yan. And then, mga supplies na ito sa kabila. So, bumili ako ng brush. Dito pala to. Brush na 35 pesos para sa sink. So, ito yung gagamitin ko. And then, bumili ako ng ganito. Hindi ko alam kung mailalagay ito ni Papa. Pero plano kong ibaglagay doon. Para sa picture frame at something na ano. So, para pipinturahan ko na lang yung kahoy na ilalagay dito sa ibabaw. So, ito naman mura lang to. Nasa 15 pesos. May mga malalaki pa nito. Meron pang mas maliit, 8 pesos. Ito yung pinili ko. Dalawang ano lang. Tapos, mga supplies na lang to. Doon sa kabila. Mga paninda namin. Kasi kinulang lahat. Ang dami kong binili ganito. Pero kinulang talaga sila. So, mamaya pakita ko sa inyo yung itsura doon. So, bili ako ng 3 na ganito. Ito yung inahang doon sa mga binili ko na yung kinat ni Papa. So, this is 49 pesos. I think, 2, 4, 6, 8, 10. 10 na piraso. And then, ito pala dito sa bahay ko din to gagamitin. Ito yung hook na white. Nung nakikita nyo yan sa ibabaw, yan. Mga hook din yan ng mga malalaki. Pero silver lang, ay parang gold. So, ito yung hinahanap ko, yung white lang. So, this is 55 pesos. In fairness naman, madikit naman siya. And, wala ko ng maraming packaging tape. So, kailangan namin ito sa pag nagpapa kami ng mga orders. So, bumili ako ng 5 ganito kasi sobrang kailangan namin to talaga. Ayan. So, yung scotch tape, marami pa kaming scotch tape. And then, bumili ako ng double-sided na malaki. This is 32 pesos. Gagamitin ito doon sa kabila. And ito pala, bumili ako ng 2 wooden na parang sa rice, pang sandok. So, 2. This is 19 pesos lang. So, bumili ako ng 2. And ito yung hook na gagamitin namin doon. Ganito siya kaliit. Walang iba eh. So, this is 25 pesos. Yun yung ginagamit namin. And then, isang chain. So, itong chain, ito talaga yung pinaka-the best na, bumili ako ng isa kasi baka kulangin. Pero ito yung pinaka-the best na ginagamit namin doon para sa save sa space. Doon sa mga gilid-gilid, pwede namin siyang gamitin para may i-hook ng mga, mga paninda. So, yun. Yun lahat yung nabili natin and later, dadalhin ko kayo doon sa kabila. So, ayan guys, andito na tayo. Naka-jacket ako kasi hindi ko naka-whole dress lang ako. So anyway, so ito na yung ating medyo makalat pa kasi kahapon hindi kami natapos. Anong oras na kami na naabutan na nga kami ng ulan. So dito na part yung mga ayan, yung update. Ayan, yung ibang stocks. Yung iba nga nandito pa, hindi pa na-arrange. Ayan, nandyan sa baba. Doon din. And then dito na part. Ayan, ito yung mga i-repack pa namin na coco peat. Tapos dun sa bahay, nandun pa yung mga soil. Ayan, So dito na part, dito yung bangko eh. dito yung mga party supplies. Ayan. Mga party supplies dito, tsaka dito na side, doon naman sa side yung mga seeds, lahat. And then dito, ayan, yan na lang yung natira sa mga soil natin. Yun yung mga niripack natin. So, magre-repack tayo ulit. Si Papa pala yung magre-repack. So, ayan. Yun yung itsura. Medyo makalat pa siya talaga. So, yung mga... so, yun yung... yung iba dyan. Nilagay ko doon. Mga lagayan nyo ng plants. Ginawa kong lagayan ng mga stocks. And then, tapos, ayun, yun na, doon na ilalagay ni Papa lahat yung doon mga para sa mga balloons and lahat na mga tapos yung mga seeds, andito yung mga seeds natin. Pero kasi meron kaming bagong stocks kanina na dumating na mga seeds, hindi ko pa na-open.
Kasi kailangan ko pa punasan yun ng wipes. I-disinfect pa. Kasi syempre, alam nyo na, kailangan mag-iingat. So, mamaya pag maano, lagay natin yung mga seeds dyan. Ayun, yung mga seedling tray. Ayun. So, yan. Diba? Kalat na kalat. Ito yung mga supplies iba. So, yan. Natatawa ako kasi nung nag-display ako kahapon, yung mga taong dumadaan dito, napapatingin talaga sila. Akala nila nagtitinda kami dito, may tindahan. Yun. Sabi ko nga, pwede na pala tayong ng tindahan. Pero, alam niyo yun, mas gusto ko yung nandito kasi walking distance lang namin siya. At saka, masyadong magiging busy na yung buhay-buhay natin pag nag-open tayo ng tindahan, 'di ba? Though talagang makikater mo yung mga walk-in customers, pero alam mo yung kailangan mo talagang bantayan. Ito hindi mo na kailangan bantayan, pupuntahan lang namin yan dito Puntahan lang namin yan dito pag magkukuha na ng stocks. So, diretso na yan. Parang kukuha na lang. Mas gusto ko kasi nakaganyan siya para kuha-kuha na lang. Ayan, may pumasok na kapitbahay namin. So, ayun nga, mas better itong ganito kasi para kinukuha-kuha lang namin kung ano yung kailangan namin. Naka-display lang lahat ng dyan. Walang hassle. So, kuha-kuha lang. So, yun yung better Yun yung maganda compared sa talagang nagtitindahan ka kasi talagang nakatutok ka talaga dun Kailangan mong bantayan. Eto hindi na.